Hello, welcome back to my YouTube channel, Team Tinago. Ito po ay meron na. Lapit na guys. Tin-update lang namin kayo kasi hindi po kasi kaya namin na ito meron na talaga. Parang sinisipit na siya. Sinisipit na. Ito sinisipit na oh. Relax eh. Gayang. Sa ibabaw. Ito kinukuot ni Dudax. Si Dudax nagkuot. Oh guys, si Khaled nasipitan na siya. Ano yun dyan ba? Grabe ka na guys oh. Ito nakukuha na. Ito kay kulo guys. Dili sa gulo guys. Lagi si Maklaro guys. Mga kita. Another bangag na naman. Welcome back to my YouTube channel, Team Tinago Group. Ito po ay di pa kami kumpleto kasi 6 kami. Ang meron ngayon ay 4 lang po kami. Si Portoloy, Taguyok, Dudax at si Ansam. Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. May tao. So sa react din si ipaniliwanag po ni Taguyok sa inyo kung paano magkakalot. Ipaliwanag mo Bortol ay Taguyok. Kailangan Paliwanag mo sa kanila, sa ating mga viewers. mga katinago. Matapang ka. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Oh, at ano pa? Kailangan I-kuan mo sa kanila, i-explain mo sila kung paano talaga kung dapat ka mga ano tayo, dapat matapang at ano pa. dapat sipag Hindi mo wala ng pag-asa. marunong kang respeto. Dumireksyon ng bangag. Pag! Ano pa? Ito po ay akin po siyang binibidyohan. Oh, ganito po ang kanyang forma. Oh, ito po ay kinakalot po niya. Kasi meron na. Birasa ko eh. Ito po ay binibira nakin siya kay hindi siya makagalaw. Otro hawid tarong. Nabilin ka diya? Oh, ito po. Ito po guys. Nakuha po niya. Ito po. Okay. Ganyan lang po. Ganyan lang po, very easy lang po kung marunong. Oh. Ito po si Dudax naman ang nakakalot. Ito po ay ipaliwanag niya sa atin kung paano. Dudax, paano po yan gawin kung mga beginner pa yan nagagawa? Dapat dandaan lang. Oo. Dandaan, dapat patapang ka. Huwag kang babayot-bayot. At ano pa? So guys, mag-ingat tayo grit ng ganito kasi pakita. At Bortoloy, anong masasabi mo kapag ikaw tagahawak ng meron ng kuha? Sobrang masaya. Sobrang masaya. Bakit masaya? Kasi marami na. Ay. Okay. Hey, meron ng ulam. Meron ng ulam. Oh, ilan na ba? Ilan? 6. 6 na. 6 na guys. Ito pa ay kinakalot pa rin ni Dudax. Kalutin ko ulit guys kasi malalim. Kakalutin pa rin niya. Ito po si Taguyok. Ito po siya ay nagkakalot ngayon. Anong masasabi mo sa kanila? Mahirap pero masarap. Oh, masarap at ano pa? Lalo na maliit. Palalaki namin. Ay! Ano ang sa inyo? Natamimi kayo. Ano? Parang di yawa istorya. Guys, ito na guys. Malapit na guys. Ito na guys. Malapit na, nakakuha na po to si Dudax. Ito na po. Ito na po. Basic lang to guys. Basta beginner kayo guys. Malalim talaga pag beginner. Beginner. Ito po, nakuha na po rin yan.
Tapos, Nakuha na niya. sobrang laki guys. Nakuha na niya. Kita lang nakakalaki guys. Ito guys ay pitapa pero paghuhugas namin yan mamaya ipapakita po namin sa inyo kung anong pong forma niyan. Tingnan Para- guys, kung gano'ng kasakit masipitan to guys. Tingnan nyo guys kung gano'ng masakit. Try mo. Try, pasipit mo. Yo, lang kayo, gumuli. Ay, ko lang paglaom. Ano yung Tama kayo. Ako naman eh. sinasabi mo kanina yung wala pa tayong kuha kanina? Salig lang. Ay, kuha lang paglaom. Oh, salig lang talaga guys at hindi tayo mawala ng ating pag-asa. Kasi God is provide to you. Ano ang sa inyo? Natamimi kayo, ano? Ehe. MX3. Palakas ng buto. Ito po ay meron pa. Pinapala pa rin ni Taguyok. Bortoloy, Dudax. Guys, mahirap magkakalot guys pag maraming ugat guys. Sige guys. Yung kamay mo. Oh, yung kamay niya guys oh. Guys, Pita na pita. mahirap na marumihin ito guys kasi dito guys. Maklin. Istorya. Okay, ating istorya ka wala sa imong kamera. Kapoy man labas guys. Basta Explain mo. Oh, istorya gyud. Wala kagapon. Oh, nganong wala kagapon sa video? sige guys. Balag Bisaya ra, balag Bisaya. Bisaya na dako, way pati way magbuot. Nganong tabis kay kadto, animal kay kang dako. Usa man nagtuo kag mahadlok niyong dugo. Yawara kinsa ka, bantay-bantay niya muto. Bisaya na dako, way pati. Nanasining kot niya oh. Explain. Kita po lang ko ato guys. Gapon guys. Kasi nakatulog ako. Sige pa dayon po. Dapat explain na. Itong isa guys si Donglong guys. Bindoy. Bindoy. Na lantan siya guys. Lubog guys. Nandubog. Lubog daw. Nandun. Kasi ako na lang nakasama. Kasi gusto ko maka-experience kung ano mangalot sa Alcomo. Ito guys, sinusugdan na ni Alexis. Ani Taguyok. Nature guys, nature. Nature, picture sa nature. Ganito bang forma niya guys kapag nakakalot. Oh? Ganito po. Oh? Lalim talaga. Walang laman kasing lalim. What's up mga katinago? Ito po ay pauwi na po kami. Kasi hindi na po nila kaya. Kasi anong oras na ngayon? Kasi tanghali na. Gutom na. Sobra nang mainit. Paniniud to namin guys. Oh. Guys. Samahan niyo po kami guys. Mamaya guys. Oo. Nagsasalita na si Bortoloy. Ipapakita namin sa inyo guys kung paano magluto ng aliktubo guys. Masarap na recipe guys. Special na recipe guys. Guys, ba't kayo nagtataka na wala akong nag-appeal ng kalot? Kasi isa pa akong director nito at cameraman. At wala pong tagahawak ng kamera. At ako lang talaga. Oh, ito na po. Pauwi na po kami. Na. Ang bida po na to ng aming video ay si Taguyok. At ito po ang kapatid niya si Bortoloy. At ito po si Dudax. Okay guys, nasasama talaga ako guys. Kita nyo guys. Si Hans. Pauwi na po kami. 4 lang po kami ngayon. Ang dalawa po ay hindi po nagsasama.
Kasi ang isa po si Bindoy naghilantan. At isa po kato yun si Daryl, katong si Bruno Mars. Hindi po nasama kasi meron po siyang training ng judo. Judo po kasi yun eh. Judo po yun. Ito ay malawak na nga lupain ng mambayan. Ito po ay sulok. Istorya ka naman dyan. Salita ka dyan. Nagugutom na eh. Ito po ay atong pong interviewin po ito si Bartoloy kung ano pong gawin ito ng yung nakukuha. Ano pong masasabi mo ano pong gawin natin yun pag nakakawin na tayo? Kasi lilimpyuhan natin. Ano pa? Oh, alam ko. Mo to, hampas ko to sa pagmumukha mo no? Tangina mo, ha? At alam ko. Oh. Istorya mo. Ilan po ang nahuli nila Taguyok at ni Dudax ang nahuli na Likumo? Ilan? 7. 7 po mga tinago. At mga tinago, i-update lang po namin kayo kapag kami ay nakauwi na. Kasi ang sobrang init po eh. Sobrang init. Sige, bye. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Tulog. Sarap ng tulog niya. Sarap ng tulog niya. Sarap ng tulog niya, Alfred. Sarap tulog niya, Alfred. Kung si answer sa sundalo, balik-balik sa kampo. Lalo, balik-balik kampo. Balik-balik kampo. Lalo, balik-balik kampo. Lalo, balik-balik kampo. Lalo, balik-balik kampo. Pagkakita mo to, hampas ko to sa pagmumukha mo no? Answer. Balik-balik kampo. Lalo, balik-balik kampo. Wala klaro ni. Ulit na.